Pag sci-fi naman, yan. Pwede yan. Earth na hindi maintindihan. Siguro ginagawa pang Earth. Meron ka pang rainbow. Meron kang sun. Okay. Araw. Meron kang plants, vegetable. Pwede ka nasa city. Umuulan. Tubig. Diba? Kitang-kita ng emoji yan. There it is. Buwan. Ayun, gabing umaga. Naka-brown. Siguro naka-brown out ito. Okay. Whatever. And there's the Earth. Earth. Globe, no? Nakita mo, tatlong location. Generally, ito yung USA location. The Americas location. Ito yung Pacific, East Asia location. At ito naman ang Africa, Europe location. Okay, then yung bahay. At iba pang mga building sa city. Diba? Okay, so there. Then, action. There's the cars. Sinave ko talaga siya. I'm using yung Word, sinave ko siya. Okay, para magagamit ko siya. Pag hindi na gumagana itong Samsung, sana gumagana pa itong mga emojis. Hopefully, gamit pa rin siya. Okay. Check, may X, ayaw mo, gusto mo, stars, marami pa siya. Okay, so doon. Okay, so now, ito yung mga sa paper na ito, ito yung ginagawa ko noon. Enter the Pitch UK 2019. Okay? Inumpisahan ko siya ng June 9, 2019, Sunday. At ito yung mga dates kung saan ko dinidevelop siya. Okay? Of course, because it's a film, it's an entry dapat for the pitch, kailangan ng inspiration mo ay, ang story of inspiration ng story na fiction na gagawin mo ay inspired by the Bible. Okay, so this one, kikwento ko, babasahin ko dito, yung isa kong nagawa, pero hindi ito yung sinabit ko. This is not the one that I submitted, but it's one of the characters and one of the stories that I've been writing, and I think I will develop further. Okay, naghanap din tayo ng peg, naghanap tayo ng final. Anyway, so ito. Ang characters, ang title ay ano po ito, written pa ito noong 2017, okay noong 2019, okay, 2019 pa po siya sinulat para lang maliwanag. Ang title po ng character, ang title ng story ay #ABS. Ibig sabihin mo ng #ABS, Bayron say. Okay? #ABS or #ABS, ang title. Ang ibig sabihin sa aking #ABS, a Bayron said. Story inspiration, the Bible, that begins at Mark 5:2. Okay. Now, ano yung sources? Ano yung inspiration verses? Bible verses analysis as screenwriter, September 21, 2019. Mark 5:1. Using the NKJV, the New King James Version. Ito yung nakalagay doon, Mark 5:1. They went across the lake to the region of the letter G,
Jeraneses. Okay? So kaya ang pangalan ng ginamit kong name ay the United Greatland. Okay, that's the United Greatland. It is a fiction version of the verse that I quoted na tungkol sa isang lugar na ang pangalan ay a region. They went across the lake to the region of the Jeraneses. So si Jeraneses ay si United Greatland. Okay? As an inspiration. Part 5.2, using again the NKJV. And when he had come out of the boat, immediately there met him out of the tombs a man with an unclean spirit. Ayun. Okay? So, nang nakarating na siya sa lugar na yon at bumaba na siya sa barko or boat, bangka. Pagbaba niya, punta niya sa Jeraneses, may nakakita sa kanya. Immediately there met him out of the tombs a man with an unclean spirit. May nakakita sa kanya isang tao na nakatira na sa tombs, sementeryo. Doon na siya nakatira. Tombs ba? Or cave? Kasi tombs. Kasi because this is a Bible-based story, ang tomb doon ang cemetery doon, hindi katulad ngayon, usually doon parang mga cave parang mga hill na ginagawang tomb. Okay? Doon nakatira yon, yung unclean spirit. Okay? Sumunod sa Mark 5:3, who had his dwelling among the tombs, and no one can bind him, not even with chains. Yung nakakita sa kanya yon, na nakatira doon sa tombs, ay hindi ma-chain ng mga tao. Because he had often been bound with shackles and chains, and the chains had been pulled apart by him, and the shackles broken in pieces. So interesting yung character na to, no? Kasi malakas pala siya. Nangangalay na yung kamay ko. Ito na yung kabila ko ng panghawak. Okay, di ba? So, para siyang si Samsung. Si Samson. Hindi na si Samsung. Kamukha siya si Samson. Malakas. Okay? Malakas. Hindi siya matalian. Okay? Yun yung character na nakakita at lumapit sa kanya, na dumaan, na pumunta sa Jeraneses. And there was no one strong enough to master him. And always, night and day, he was in the mountains and in the tombs, crying out and cutting himself, hurting himself with stones. So itong character na ito, na nakakita sa kanya nang dumating sa Jeraneses, itong lalaking may king and spirit, ay sinasaktan niya yung sarili niya. Okay? Yun yung story. Na magiging inspiration ng aking fiction story. Mark 5:6, using the Aramaic Bible in English, in plain English. But when he saw Yeshua from a distance, he ran and prostrated himself. Okay, so yun. Hindi pa ba? Wait lang. Yan, ganyan. Okay. So, from a distance, he ran and prostrated himself. Okay. Interesting yung character, no? Interesting character. Right? Interesting character.
cried out in a loud voice and said, what have I to do with you, Jesus, Son of the Most High? Mark 5:7, and he cried out in a loud voice and he said, what do I have to do with you? Okay? Dun sa NKJV version, ang ginamit na word ay Jesus, yung ABP or the Aramaic Bible verses ang ginamit ay yung Aramaic name ni Yeshua. I adjure you by God that you will not torture me. So, nakiusap siya na huwag na daw siyang saktan. Do not torture me. Okay. So this character who was an unclean spirit who was hurting himself ay nang makita si Yeshua, si Jesus, this is a story, ang tinatanong niya, ano ang kailangan kong gawin? Huwag mo na akong i-torture. Okay. Mark 8, sa Mark 5:8, using the God's Word translation, he shouted this because Jesus said, you evil spirit, come out of the man. So kung sa Mark 5:8, doon pa ipinaliwanag kung bakit ganun ang sinabi nitong man with the unclean spirit na nakikiusap pag siyang saktan. Ang sinagot ni Jesus sa kanya, sinabi niya yun kay Jesus kasi bago yun, sinabi ni Jesus, you evil spirit, come out of the man. So sinabihan ni Jesus sa harap ng tao, you evil spirit, come out of the man. So, sinabi yon ni Jesus doon sa tao, pero hindi niya yun sa tao sinasabi mismo. Sinasabi niya yon sa evil spirit na nasa loob ng tao. Sa ABP version, said, come out of the man, foul spirit. Mabahong espiritu. Isa naman, masamang espiritu, pangit na espiritu, maruming espiritu. Sa NKJV, it's unclean spirit. So, mabaho, marumi, pangit. Yung espiritu, yung spirit na nasa loob nung tao, nung man, who was hurting himself. So, yon. So, interesting, no? Para na siyang, pwede siyang horror, adventure. Mark 5:9, tinuloy yung kwento ni Mark 5:9. Then he asked him, what is your name? And he answered saying, my name is Legion, for we are many. Again, another interesting element in the story. Yun palang mga, yung unclean spirit, yung foul spirit, yung evil spirit na nasa tao, nung tinanong siya, ano pa pangalan mo? What is your name? Ang sagot sa kanya, my name is Legion. Legion. Kaya ang pangalan namin Legion, marami kasi kami. So marami sila. Hindi lang siya isa na nandito sa loob ng katawan ng tao. Marami sila. Gano'n sila karami? Isang legion. There. So parang isang army, isang group. Ang tawag nila sa kanila ay legion. Sabi sa kwento sa Mark 5:19. Mark 5:9. Okay? Also, he begged him earnestly that he would not send him out of the country. 5:10 ADP version, that he would not send him out of the region. Okay? Nakikiusap yung religion
kay Jesus na nagsasabing lumabas ka sa katawan ng taong yan. Nakikiusap sila, sabi ni Mark, he begged him earnestly that he would not send them out of the country. Sa ABP version, he would not send him out of the region. Huwag mo kami paalisin dito sa lugar. (5:11) ABP, but there was near the mountain a great herd of swine that were feeding. Sa Christian Standard Version, a large herd of pigs was there, feeding on the hillside. Okay, so nakikiusap sila, huwag silang paalisin sa lugar na yon. Tapos, sinabi nila na meron namang diyang maraming baboy. Basically, marami namang pigs dyan. There's a large herd of pigs na kumakain sa hillside, swine, okay? So all the demons begged him, nakikiusap yung mga demons sa kanya, saying, send us to the swine, that we may enter them. 5:12. Okay, so imagine mo, it's a magandang maging source, no? Inspiration, no? Action, no? Nakiusap yung mga demons sa kanya, kay Jesus, yung kinakausap nila, na sana wag silang palabasin doon sa lugar at payagan na lang silang pumasok sa loob ng mga baboy. Basically, send us to the swine that we may enter them. That's Mark 5:12. Kwento ito ni Mark. Siya yung sumulat ng kwentong ito. It's part of the Bible. Mark 5:12. Sa iba-ibang version, yung pa rin yun ang nakalagay. Send us into the swine. New International Version, send us among the pigs. Contemporary English Version, send us into those pigs. So whether you're using the word pigs or swine, dun sila, bottom line, it's sa baboy. Okay? Mark 5:13, and at once, Jesus gave them permission. Then the unclean spirits went out and entered the swine. There were about 2,000. And the herd ran violently down the steep place into the sea and drowned in the sea. Okay, so that is action. That is, for lack of a better word, that is very dramatic. Diba? Na sila'y pinalabas, ang mga spirits, evil spirits ay pinayagang pumasok sa swine. Okay? At sila ay around 2,000. Okay? At nung nakapasok na sila, the herd ran violently down the steep into the sea and drowned in the sea. So, nabaliw, sa madaling salita, nabaliw yung mga baboy. You know? Naging violent sila, at di nila alam ang gagawin nila, hanggang sa tumalo na lang sila sa dagat. So, yung kabaliwan, as part of the story, is ang effect nun, nasisiraan sila ng isip. Okay? At yun ang naging dramatic ending nila. Sa ABP, Aramaic Bible in English version, and he allowed them, and those foul spirits went out and entered into the swine, and the herd ran to a precipice and fell into the sea, about 2,000 of them, and they drowned in the water. Okay. Okay. Sa 5:14, nung mangyari yung kwento na yon, sa Mark 5:14, sabi, so those who fed the swine fled. Yung mga nagpapakain doon sa baboy, siyempre, nung makita nila yung nangyari sa mga baboy, tumakbo sila.
So those who fed the swine fled, and they told it in the city and in the country, and they went out to see what it was that had happened. So pinag-usapan nila yon. Kumbaga, kahit wala pang Twitter ng mga panahon na yon, kinwento nila. Kasi napaka-shocking yung eksena, napaka-shocking yung nangyari. So, nagtakbuhan sila, yung mga may alaga, nagpapakain ng baboy na napunta sa dagat at na-drown. Siyempre, takot sila. Pumunta sila sa city at sa country. Resulta, sa iba't ibang lugar. At yung lahat ng mga nakausap na, kinuwento nila yung kwento nila. Ano yung nangyari? 540. So, sa iba't ibang mga version, yun din yung sinasabi. 514, contemporary English, the men taking care of the pigs ran to the town and the farms to spread the news. Then the people came out to see what had happened. So, nakalabas ang balita. Ano nangyari doon sa mga baliw na baboy. Okay? Mark 5:15, a New King James Version. Then they came to Jesus and saw the one who had been demon-possessed and had the legion sitting and clothed and in his right mind. And they were afraid. Okay. So ngayon, sa Mark 15, pumasok na yung eksena, yung mga tao, the town, yung mga nakaalam ng balita, na balita ng kwentuhan ng balitang nangyari. Tinignan nila talagang nangyari, no? Pumunta sila kung nasan si Jesus, at ang nakita nila ay the one who had been demon-possessed. Nakita nila yung taong demon-possessed. Doon sa opening, doon sa simula ng kwento, di ba? Siya yung sinasaktan niya yung sarili niya kasi nasa kanya yung mga evil spirits na kaya sinasaktan yung sarili niya. Okay? Pero ngayon, okay, nakita nila yung tao na yon that had been, so past tense, demon-possessed, na may legion, na nagkaroon ng legion ng mga evil spirits, nakaupo na lang, sitting and clothed, and in his right mind. Ayun. So, hindi na siya isip baliw. Hindi na rin siya galing baliw, gawang baliw, hindi na rin siya gumagawa ng kabaliwan. At yung utak niya ay clear na, maliwanag na yung isip niya. Nandito na lang siya, sitting and clothed and in his right mind. Okay. Ito nangyari. And they were afraid. Okay. Ang nangyari, natakot pa yung mga tao sa kanya. Okay. Okay na siya, hindi na siya nagbabaliw-baliw. Pero nakita pa siya ng mga tao, yung mga tao natakot pa sa kanya. Okay. Okay. Ulit ha. Yung mga taong nalaman yung nangyari, nakita yung nangyari dun sa news, dun sa mga nabaliw na baboy, at yung dati niyang sitwasyon na siya yung nababaliw. Dahil sa may legions of demons sa katawan niya, napunta sa mga baboy, na yung mga baboy naman namatay sa sea, yung mga taong yon pumunta dun sa lugar na yon, kung nandun nangyari yung kwento, ang nakita nila yung dating taong may ganon, pero maayos na siya. Right mind na eh. Right mind. Sitting and clothed and in his right mind. Hindi na siya nababaliw. Ngayon, ang nangyari naman, nung makitang ayos na siya, okay na siya, doon pa natakot yung mga tao. And they were afraid. Hindi ko maintindihan dito sa kwentong ito. At naman, sa daming magiging reaction ng mga tao mismo doon sa nangyari, doon sa taong gumaling, then naalisan na ng mga demonyo, ay natakot pa yung mga tao sa kanya. Okay?
kahit sa version ng New American Standard Version, they came to Jesus and observed the man who had been demon-possessed, sitting down, clothed, and in his right mind, the very man who had the legion, and they were frightened. Natakot. Okay. Imbis na matuwa, sana natuwa na lang, di ba? Hindi, imbis na matuwa, dahil naging ayos na yung tao, na dati ay, may mga demons sa katawan, nilinis, pinaalis ni Jesus sa kanya yung mga demons sa katawan niya. Imbis na matuwa yung mga tao, na nakalaman ng balita, natakot pa. Ano yung maintindihan naman? Yun naman ang parang, well, again, yun ang reaction ko. But as a writer, it's an interesting situation. It's an interesting development, if I'm not, for lack of a better word, development or changes in the characters. Diba? So again, you're looking for situations, you're looking for changes of the characters from the start to the middle to the ending. So at this moment, hindi mo na alam, wow, ano na baka magiging ending nitong kwento ito? Again, this is the Bible story na yun ay magiging inspiration pag gumawa ng fiction story. Okay? So yun. Yun muna. Ano kayang mangyayari doon? Ano kayang mangyayari? Alam niyo natin nangyari sa mga baboy na matay. Literal na matay yung mga baboy. Na-drown sa river. Walang kwenta, wala nang question doon. Nung namatay yung mga baboy na yon, dahil sa pinasok sila ng mga demons, nandoon yung, I could only guess, nandoon pa siya sa mga pigs, no? Na namatay. Yung pinanggalingan ng mga demon na pumunta sa pigs na isang tao lang na dati nung nasa kanila yung mga demons ay sinasaktan niya yung sarili niya, naging maayos, nalinis. Yung utak nalinis, yung katawan nalinis, yung action nalinis. Okay? Dahil kay Jesus, pinaalis ni Jesus yung mga demons sa taong yon. Okay na siya. Naayos siya sa madaling salita. Okay. Ngayon, yung mga tao naman na nakalaman lang ng balita na yon, ang nangyari mo sa kanila, natakot naman sila. Okay. Siguro natakot sila dun sa baboy, pwedeng natakot sila dun sa taong nakita nila na naayos. Okay. Ano talagang kinatakot? Ito, 5:17. Mark 5:17, and the people began to beg Jesus to leave their region. So, I think technical error ko to, it's not the leave, but to leave. Yun. Berean Study Bible Version 5:17, and the people na natakot doon sa nangyari, nalaman nila yung balita, nakita nilang naging ayos yung tao, akala ko naman magpapasalamat itong mga taong ito, hindi. The people began to beg Jesus to leave their region. ABP, and they began to ask him to depart from their coast. The New King James Version, then they began to plead with him to depart from their region. Sa Tagalog, tatagalogin ko, may version naman sa Tagalog to, pero at silang mga tao ay nagbeg, nakiusap kay Jesus na umalis na siya doon sa lugar nila. Yon. Nakiusap sila, pwede bang umalis ka na lang po? Yun. Pwedeng character na gano'n. Pwede ko bang umalis ka na lang po? Yun. They began to plead with him to depart from their region. Okay. Imbis naman magpasalamat na inayos yung tao,
imbis na magsalamat kung mga taong ito, pinaalis pa yung nagpaayos. Okay? So that's again, as a writer, that's an interesting change. Diba? In action, in character. Okay, so nung sinabihan siya umalis siya, sabi niya, and as Jesus was getting into the boat, the man who had been demon-possessed begged to go with him. Okay, sabi ni Mark sa 5:17 story niya, kinausap si Jesus ng mga taong nakalaman ng balita na pwede po ba umalis ka na lang po? Yung Tagalog version translation ko. No? Pwede ka na umalis ka na lang po. Hindi, umalis naman siya. Ayaw nyo, di wag. Nung paalis na si Jesus, babalik na siya sa boat, sa barko, sa bangka. As Jesus was getting into the boat, the man who had been demon-possessed, ang taong dating may demon possession na nilinis niya, nakiusap naman na sumama na lang sa kanya. Beg to go with him. Yun. Okay? So, yung mga tao na nakalaman, they learned the news of what happened and how it was changed, what they saw the effect of the changes that was good for the one person that was possessed by evil, and the pigs that were possessed by demons died. The reaction of the people, nakiusap kay Jesus na umalis sa lugar nila. Okay? I mean, hindi okay when yun ang kanilang reaction. At dahil sinabihan siyang umalis si Jesus. Pero hindi na sinulat ni Mark yun. Sinulat niya sa 5:18 as Jesus was getting into the boat. So obviously, nung sinabihan siyang umalis, di umalis siya. Walang usapang mahaba. Okay, goodbye. Pero habang ginagawa niya yun, the man who had been demon-possessed begged to go with him. Nakiusap yung tinulungan ni Jesus, nilinis yung katawan, yung isip, as per the story, okay? Nakiusap naman siya kay Jesus na sama na lang ako sa iyo. Yun. 5:18. At 5:19, ano kayang sagot ni Jesus? Pwede bang sumama na lang ako sa iyo? Ang sabi ni Jesus sa 5:19 ni Mark, but Jesus would not allow him. Okay, hindi siya pinayagan na sumama sa kanya yung taong umalis din sa lugar niya. He said, but Jesus would not allow him, quote unquote, yung dialogue, go home to your own people. Pumunta ka doon sa lugar ng mga katao mo, people. Go home to your own people. He said, and tell them how much the Lord has given for you and what mercy He has shown you. Again, sa ibang version, sa NET Bible, but Jesus did not permit him to do so. Instead, He said to him, quote, go to your home and to your people and tell them what the Lord has done for you, that He had mercy on you. Okay, there. Okay. So, in short, instead of isama ni Jesus yung kanyang nilinis dun sa lugar na yon na isang tao, nung pinapaalis na si Jesus ng mga bayan doon at gusto na sumama yung nilinis niya, inayos niya, ang sabi ni Jesus, huwag ka nang sumama sa akin. Diyan ka na lang sa lugar ninyo para ano? Sabihin mo naman, ikwento naman sa kanya. Ikwento nyo naman sa kanila, ikwento mo naman sa kanila yung nangyari sa'yo, yung ginawa sa'yo ng Panginoon, ni Lord,
at kung paano naawa ang Lord sa iyo. So ang gusto ni Jesus, ikwento yung mabuting nangyari sa kanya. Sino makikwentuhan niya? Itong mga tao, itong people, na ang gusto nung malaman sa result ng ginawa ni Jesus na miracle or cleaning, if you don't use the word miracle, na ayos, pinagaling, na cure, ganyan. Itong mga taong itong pinaalis si Jesus pagkatapos yung mag-ayos, sabi ni Jesus doon sa inayos, diyan ka muna, diyan ka. Go to your own, punta ka sa bahay mo, sa mga sarili mong katao, kasama mo sa lugar, to your people, tell them what the Lord has done for you. Kwento mo sa kanila kung anong ginawa sa iyong mabuti ng Panginoon at kung paanong siya'y naaawa sa iyo. Why? Hindi naman nakasulat kung sa Mark kung why. Pero yung unwritten as an analyst, clear naman na gusto namang sabihin ni Jesus, baka naman magbago pa isip ng mga taong nagpapaalis sa akin. No? Pero hindi ako makipag-ano sa kanya, ikaw, gusto mo, ikwento mo sa kanila. Okay? Ginawa ba yon ng tao? At Mark 5:20, so the man started off to visit the 10 towns of that region. Okay, sumunod naman pala siya. Hindi siya sinama ni Jesus sa boat, pero binigyan siya ng trabaho, or challenge, or what Jesus told him. Ikwento mo yung mga mabuting ginawa sa iyo ng Panginoon at sabihin mo sa kanila kung paano naaawa ang Panginoon sa iyo. Information via stories ang gustong gawin ni Jesus doon sa taong nilinis niya. Okay? So that's from Mark 5:1 to Mark 5:20. Again, as a story, whether you see this as a fiction story or a historical story, it is very clear that it is an interesting story, to say the least. No? It is a very interesting story. At yun ang kailangan, hanap ka ng source, na magkaroon ng fiction stories na may magandang, interesting, maging inspiration for our fiction stories. Okay? At yun nga ay ang sa ginagawa kong story ay ABS, #ABS, Bayron save. Okay. So ano yung magiging fiction as inspired story ng Mark 5 na ang title #Bayron save? Yun yung ikikwento at babasahin ko sa susunod na video. Okay? Yun. And also, hahanap ako at the moment ng mga actors, not necessarily sikat na mga artista na pwedeng maging peg. Ikwento ko sino magandang peg, no? Sino magandang peg? Okay? Yun, no? So there. So eto, nung ginamit ko na for developing it as a fiction story, aspiration, inspired by that mahabang verses, okay, again, babalik ko sa title, #Bayron save, there, is it, okay, ang mga characters, via emojis, ay
natin. Characters with visuals at the emojis. Jesus, Bayron, the Legion, the unclean spirits, the people. Yan. Yan. Okay. So then, okay. So then muna at matatapos ang Star Value Analysis screenwriting online, live. At the moment, ang binabasa ko ay ang Aba Stories. Kita mo ba ito? Dito siya, yun siya. Malabo, pero na yan. Hindi ko makuha yung... It's Aba Stories, ang title, The United GREATLAND, UK, because 2020, because this is supposed to be one of my options as the entry for the pitch. Enter the pitch UK. Siyempre, hindi ito yung aking hindi ito yung ating na submit. At tapos na yung enter the pitch na iniba rin ang pangalan ang pangalan nila ngayon is The Pitch Film Fund. Okay, ay tapos na. Okay, so pwede na hindi na ito pang pitch, pwede na siguro itong ibang live series. Tingnan natin kung saan ito lalabas at saan lumabas. At the moment, it is our being written stories inspired by the book. Okay. Sakpo yan. Para lang ako sa mabiling 1, 2, 3, go. Okay. Goodbye. Thank you. Thank you. Thank you. Okay.